This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat, and Heleños on the street. Turn it up, let the city say, join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat, and Heleños on the street. Turn it up, let the city say, join Tana and Heleños. Join Tana and Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat, and Heleños. 3 minuto makalipas ang ikasampu ng umaga. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig, lalo na po sa ating mga kapwa Angeleño. On behalf of Mr. J. Pelayo IV, siya po ang PIO Chief ng Angeles City. Ako po ang inyong lingkod. My name is DJ Gio. Ako ay inyong makakapiling hanggang alas 11 ng umaga. Kaya tutok lamang po dito sa programang Join Tana Angeleños. Ang programang naghahatid ng mahalagang impormasyon, mga programa at serbisyong direktang nakaaapekto sa ating lahat. Sa panahon ngayon kung saan mas mabilis na po ang takbo ng teknolohiya, patuloy pa rin ang isinusulong ng pamahalaang lungsod ng Angeles na ang digitalization ng mga serbisyo na gawing mas madali, mas mabilis at mas maginhawa ang mga transaksyon ng publiko. Sa madaling salita, conveniente para sa ating lahat. Ngayong umaga, pag-uusapan po natin itong patungkol sa EBPLS o ang Electronic Business Permit and Licensing System, isang online platform na naglalayong gawing mas epesyente ang pagkuha at pag-renew ng business permits para sa ating mga negosyante. At hindi ko po magagawang ibahagi sa inyo ng buo without our mga specialista, mga special guest po natin na sila po ang magbibigay linaw sa ating lahat. Ayan, introduce na po natin. Huwag na nating patagalin pa. Makakasama natin ngayong umaga. Unahin na natin si Mr. Pio Pangilinan mula po sa Information and Communications Technology Division o ICTD. Siya po ay narito live para tayo po ay makasama. Good morning, Sir Pio, and welcome sa programang Join Tana Angeleños. Good morning po. Good morning sa lahat ng taga Angeles City. Magandang umaga po. So ulit. It's our pleasure na makasama po namin kayo sa ganitong programa. Lalo na kailangan po ng publiko, lalo na ng mga Angeleños, ang inyong i-share, ibabahagi sa umagang ito. And hindi din po tayo, dalawa lamang kung hindi nakikita nyo sa screen, 3 po tayo. Kasama din natin si Sir Enrico Romero mula po sa Business Permits and Licensing Division o ang BPLD. Good morning, Sir Enrico. Welcome sa programa. Good morning po, Angeles City. At yan, kanina may mga short introduction na kami na nangyari na about dito sa programa natin. At nabanggit na din yung mga kailangan isisikreto muna sa inyo. Parang thrill lang, para merong surprise sa lahat ng mga nakikinig. Ano? Bago po natin talakayin itong proseso ng paggamit ng sistema, mahalagang maunawaan muna natin kung ano ang EBPLS at kung bakit ito inilunsad ng lokal ng pamahalaan. Kaya naman, Sir Pio and Sir Rico, ano po ba itong EBPLS at paano ito makatutulong sa mga Angeleñong negosyante? Okay, again, good morning po. EBPLS is short for Electronic Business Permit and Licensing System po, na ginawa po, developed wholly by the city government developers. So, initiative po ito ni Mayor na naglalayong bigyan ng kaukulang pansin ng technology in all processes na involved ng ginagawa ngayon po sa munisipyo. Okay. And one of those processes po ay yung pag-apply natin ng mga business permits, mga bagong applications and renewals. Ang lumang proseso po kasi, if you're doing these applications, you have to go to the City Hall, and then normally January and February po yan.
At again, because of sheer volume po ng mga businesses natin sa Angeles City, kailangan kang, minsan you have to spend time Yes po, pumila ka. pumila, Mm. and then yun nga, isubmit yung mga kaukulang dokumento na hinihingi ng gobyerno para po ma-process yung application nyo. Ngayon po, with the introduction po ni EBPLS, we try to make sure na hindi na po natin kailangan pumunta sa munisipyo. Ang gagawin na lang po, kung ay may business owner, kailangan ko lang po ang isang may internet, na may computer po ako. Mabilis na internet. Mabilis po, Yes, mabilis po. na internet, of course. And then, bibigay yung link, pupuntahan yung link ng EBPLS, and from there, ituturo naman po ng system kung ano yung mga kailangan yung i-provide, like yung mga business information, and then kung ano yung mga documents na kailangan yung i-upload para mapagsimula po yung proseso. Okay. So, once na masubmit po yan, ang mode of communication ng system to the person or the business owner is through email po. So, magkakaroon po kayo ng parang login na kailangan yung puntahan from time to time. And then, dahil dito, malalaman nyo po yung status ng application nyo. Sinecheck lang doon Sinecheck lang po yun sa status. At on the side po ni gobyerno, lahat po ng sinadmit nyo, ma-access nila, at from there, they will check kung may kulang o hindi. Let's assume muna po yung happy path na sinasabi nila na successful lahat yung mga sinadmit nyo. Once naging successful po lahat ng mga sinadmit nyo, magpapadala uli ng email yung system na pwede na po kayong magbayad. Okay. Even the payment po na i-automate na namin. So right now po ang available means of payment Payments. online is through Land Bank, meaning kailangan mo nang may Land Bank account. Okay. Ito po yung tinatawag namin version 1 muna. Pero the next versions po, papayagan na natin magbayad din yung mga business owners through GCash, Paymaya, or other banks. Parang pilot pa lang namin Opo. po. Pilot muna. Yes. So, hindi pa ito yung official na launching, but the very first phase nitong phase na programa. basta mayroon ka pong Land Bank account, pwede. Ang tanong ng marami at katanungan ko rin, Sir Rico and Sir Pio, itong link ba ay through email lamang o pwede rin ma-receive through messages, yung SMS? Kasi yung iba ngayon may scam na ginagawa, like sa messaging apps ninyo, sa SMS, Opo. kapag clinic mo yung link na yun, matik, parang scam na yung maaabot ng mga tagapakinig natin. For security purposes email muna lamang po po, ba? kasi during enrollment po, ang kailangan po talagang enroll natin yung email. So the email, doon namin papadala din yung, actually, pag nakapag-enroll ka pa via email, ibig sabihin alam mo yung link. So once naging successful yung login mo, creation ng login, yun na lang po lagi ang pupuntahan nyo, yung link ng city, ng Okay. EBPLS. Using your email address as your username. Email address only. Yun lang Okay. po sa ngayon. But again, pwedeng later on din po, maging ano nga rin yan na other than the email address, we can also accept the telephone number. Pero sa ngayon po kasi, as much as possible, due to security reasons muna, it's email muna yung ginagamit. Kasi at least doon, in-authenticate po namin kung talagang valid email ba yung binibigay mo, hindi yung tipong email na kung saan lang. So, ang email lang po ngayon. And then, the password that you will be providing, kayo lang po ang makakaalam. Even the people in the City Hall, hindi po namin malalaman yung password nyo. We can reset it, pero hindi namin malalaman kasi encrypted po yung Yeah, password. of course, there's still privacy po para Yes sa po. ating mga taga yung nag-fill out para dito sa account nila. Ano po ba yung mga pangunahing kaibahan nito sa dating manual na proseso? Kasi dati physical kailangan, doon ka nagre-register and nagtagal, nag-computer, and then ngayon dinalaunch na po itong online. Napakalaking tulong nito na hindi na tayo pipila pa sa mga munisipyo or any venues na nakalaan ito. Paano po ba ito nababawasan? Yung oras, gastos at abala para sa mga Marami negosyante? po kasi imagine kung ako yung business owner, hindi na ako kailangan mag-utos pa ng tao to do the application. Kasi kung minsan, yung mga business owners, Yes, hindi po. naman sila yung pupunta sa munisipyo They will have to hire somebody na pipila. Ngayon, kahit ako, business owner, during my spare time,
I could create the account, pwede ako mag-submit mga documents ko mismo. And then, yun nga, yung time na paghihintay ko, let's say creation ng account, submission of documents, pwede pa akong may gawing iba. Which is, alam naman natin, through technology, hindi naman tayo yung tipong, ay, babantayan ko ito hanggang hindi ako maano. I can always go back. Yeah. Di ba? Laging ano. And sabi nga po natin time wasted is money lost. So, kung ang time na yan nagagamit ko yan sa tamang paraan rather than waiting sa queue, malaking bagay po bilang business owner. So, hindi ko na nga, yun nga, hindi ko na papakainin pa yung taong uutusan ko, bibigyan ng Tama. transportation Saka malaking allowance. conveniente po sa mga Napakalaki. taxpayer. Kasi pupunta ka pa ng City Hall. Kung natsyempuan mo ng permit season, syempre marami yung mga nag-a-apply. Pipila ka pa. Sir, ilan po yung ano nyo per day? Ang registered po kasi namin is 17,000. 17. Yes, more than Napakarami. 17,000. And sa ano po kasi local government code, parang sa national pa rin, yung laging deadline po is January 20. So kami nag-extend lang kami kasi hindi namin kayang tapusin. Minsan 600 na mga applicants. So kung mayroon tayong ganyan online, hindi napipila yung mga tao. Oo naman. Mag-o-online na lang ng application. Napakalaking tulong, Yes, lalo ma'am. it saves a lot of time in just one click. Makakapag-apply na kayo agad. Napakagaling at napakaganda ng programang ito. Yes, even po, in addition to that po, even the payment. Kasi kung minsan nagiging hassle, Yes po. pag nagkaroon ng mga computations na babayaran, kung minsan kulang yung dalang pera ng tao. So, minsan uwi pa siya, pupuntahan yung boss, kulang yung pera. But this time, dahil ang mismong business owner na po nakatingin sa system, they would know how much it would cost. So, dahil land bank account naman ang transaction natin, alam natin na, ay, hindi ito mawawala kasi nasa land bank yung pera ko. And we have a tie-up po sa land bank na yung pagbabayad po is through their portal. Meaning, yung system ng payment is talagang land bank ang gumawa. Na sila rin, Verified. sinecure din Yes po. nila yung system. So, nag-hook up yung system namin sa land bank. Ang kagandahan lang po nito, hindi na kayo magre-re-encode. Lahat ng in-encode nyo sa application nyo, pagdating sa portal ni Land Bank, auto-populated na. Ang ipoprovide nyo na lang po, ano yung Land Bank account mo. Even the cost, you don't need to key in. Kasi alam na po ni system na, limbawa, you're paying, limbawa lang po, 10,000. Ano po yung Land Bank account na gagamitin natin? And real time po ito. Kumbaga, magre-reflect lahat doon online. Online. Okay. At ito naman, ano po ba yung mga paano po sinusuportahan ng pamumuno ni Mayor John Lazatin ang digitalization ng mga serbisyo ng pamahalaan? Ay, malaki po actually. Fully maubos supportive. baka maubos ko po. Anyway, when ang mandate po ni Mayor when we started when he assumed the position last year was really to go to full digitization and digitalization. Again, those two different terms po ito. When we say kasi po na digitization, we're converting physical information into digital format. Yes. So, a classic example mo nito, limbawa, yung mga birth certificate natin, we convert them into printable PDF forms. So, yun yung mga yun. Yun yung unang criteria po kasi. But, after doing that, then we go to the digitalization part component. Kasi alam naman po natin ngayon na everything ngayon, mas madali kung online lahat. Yes. So, imagine nyo po kung meron tao na kukuha ng birth certificate. Halimbawa lang po, again, this is an example, but it's ongoing po right now. Dahil meron na akong digital format ng birth certificate mo, I can apply a copy of your birth certificate online, anywhere in the Philippines. Hindi na ako kailangan pumunta sa munisipyo. Yes. Anytime na gustong mag-apply and then I have a printable copy, bibigyan ka. Easy. Accessible. Isa. Yeah. Dati sinesearch muna sa mga books eh. Oo. Fully supportive po siya in a sense na ano ang kailangan gawin. And may kailangan bang equipment na kailangan, ano yung kailangan ba natin ng mga servers, etc., security, infrastructure, lahat po yan sabihin nyo lang and then I will support you 100%. Ganyan po kaano ngayon si Mayor pagdating sa technology.
Okay, maraming salamat Sir Enrico and Sir Pio. Ito, magbabalik po tayo after a short commercial break. Mamaya pag-uusapan naman natin ang patungkol sa paggamit ng EBPLS. Pero wag po kayo maglilipad ng stasyon dahil magbabalik ang Joint Tana Angelenios Philippine Standard Time. It's exactly 10:17. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angelenos. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angelenos. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angelenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angelenos. Join! Ta-da! W95.1 FM, ito ang programang Joint Tana Angelenios. Kasama pa rin natin ang mga bisita natin na sina Sir Pio Pangilinan ng Information and Communications Technology Division or ICTD and si Mr. Enrico Romero ang Business Permit and Licensing Division BPLD. Sa usaping EBPLS, a convenient online business permit system for Angelenios. At yan, may additional topic din tayo ang BPLD services. Sa pagkakataong ito, I would like to share to everyone that we're also live on the Facebook pages of Angeles City Information Office, CLTV 36 and RW 95.1 FM. Diyan maaari nyo pong ibigay, ikomento ang gusto ninyong itanong para sa ating mga bisita. At isasagutin po namin sa abot ng aming makakaya ang inyong mga katanungan. At para sa pagkakataong ito, bukod po sa pagproseso ng business permits, marami pang iba't ibang serbisyo ang Business Permit and Licensing Division na mahalagang malaman ng ating mga negosyante. Kaya naman, para sagutin itong katanungan, bukod po ba sa business permit application at renewal, ano-ano po ang mga serbisyong inaalok pa ng BPLD? Yan po. Yung mga special permits like streamers, banners, motorcades, recorridas, mga retirement pag ayaw mo na mag business, mga concerts, may mga permit po, kanya-kanyang permit yan mga miscellaneous permits, mga exhibits, yan po, kumukuha ng mga permit sa amin. Sir Rico, ano po ba yung mga madalas na ina-avail ng mga negosyante? Sa ano po, halos po business permit po ang kinukuha nila, and yun pong mga mag-uumpisa magtrabaho, kumukuha ng mayor's clearance. Okay. Parang ano yan, isa sa mga requirements nila sa mga employer nila. Okay. At paano po ba tinutulungan ng BPLD ang mga bagong negosyante na nais magsimula ng negosyo sa Angeles City? Katulad po niyan, dahil po yun pong business one-stop shop namin is whole year na po siya, hindi siya seasonal. So, mababawasan po ang mga offices na pinupunta ng mga taxpayer o mga nagre-register. Naka-house na po doon yung mga regulatory offices like zoning, yun sa sanitation, tsaka po yun sa office of the building po. May program po ba na orientation, business assistance programs po ba sa mga nag-a-apply dito? Wala naman po, pero open po yung
email ad namin kung may tatanong sila. And from time to time po, marami naman nag-i-email sa amin sa page namin at sa Facebook din po. Okay, so- Sinasagot po yung mga tanong. Okay, so even the first-time applicants, ganun din po Yes po. ang proseso. Yes, Okay. At ano po ba yung mga kahalagahan ng pagkakaroon ng legal at updated na business permit? Yun po, pag updated po yung business permit mo, maiwasan mo yung penalties. Kung legal yung permit mo, maiwasan mo yung pagsasara, closure, o mga nasisita, ganyan po. Kasi po mayroon tayong deadline sa pagtubos ng permit. So kung updated ka sa pagbayad, maiwasan mo yung mga penalties po. Ano po ba yung mga karaniwang pagkakamali ng mga nag-a-apply ng mga aplikante at paano ito may iwasan? Ano po ba yung gusto nyong maipayo sa kanila? Isa po sa mga pagkakamali minsan is yung mga documents, nagkukulang ng documents. Let's say na minsan yung mga nag-a-apply is nasa loob pala sila ng subdivision. So pagdating nila wala silang documents sa HOA. Minsan naman sa location po. Kumuha na siya ng pwesto, nag-rent na siya, tapos nag-a-apply ng permit. Pagdating ng locational clearance, hindi pala fitted yung lugar na yon. So doon po sa napapasok yung CIO. Kung gusto mong magnegosyo, pwede kang magtanong, mag-inquire. Like yung CIO po, malaking bagay sa amin yung CIO kasi pag sa kanya ka nag-email, kahit saan man agency ng city government ng Angeles, maaano ka po, madidirect ka. So makakapagtanong ka po. Okay. So, Sir Rico, kailangan talaga gawin ng mga aplikante yung magagawa muna nila para Yes po. mapabilis ang proseso So, nitong kasi business po yung permit. mga documents po sa kanila talaga lahat galing. Mayroon po bang mga bagong programa o inisyatiba ang BPLD na dapat po abangan ng mga negosyante? Yan po, yung pong EBPLS namin, yung version 1, yung papilot namin po. And sana po, after this, magkaroon kami ng version 2, magkaroon kami or ginagawa na po namin na magkakaroon ng ibang payment system, yung mga partners like GCash, Maya, para mas maging conveniente, hindi lang po yung mga mayroong land bank account ang pwedeng makapag-avail. And katulad nga po, yung suporta po ni Sir John is hindi lang po dito sa BPLD, from siguro umpisa pa lang yan, kasi para ang gusto rin ni Mayor John na pati yung sa land tax, lahat makakapag-avail na through online po. Baka may iba po kayong gusto na ibahagi, like mga bagong digital services na ilulunsad po ninyo? Baka may nais po kayong share. Actually, marami po naka-queue ngayon. Lahat po ito, hindi na po ito yung tipong pang 2 years from now. We're talking of this year alone. We have started po yung LCR initiative. Meaning, yun nga yung nabanggit po kanina na if you'll go to the LCR section po, alam po naman natin the volume ng mga birth certificate, marriage certificates, death certificates na pwedeng makita sa isang LGU. And we're talking of thousands. Yeah. And nagiging challenge po kasi ngayon is yung space and yung mismong documents. Since mga papel po itong mga documents na ito, prone po ito sa pilferage na pwedeng masira anytime. Yung iba po, nakakita na ako, 1964, pwede na po silang maglakad mag-isa, meaning sa tagal nila. And through the support po nga ni Mayor is that we're starting to scan all these documents po to free up the space, and then in terms of searching po, madali. So para po pag dumating yung tao, instead of, alimbawa, kukuha po kayo ng birth certificate. Mano-mano pa, Ang tanong natitignan niyo yung sila sa inyo, papel. kailan po pinanganak yung, di ba yun yung typical pong tanong, kailan pinanganak yung hinahanap nyo? What if yung pinanganak po ay lola nyo? And sometimes, again, we're not saying everybody, pero may mga cases po kasi na hindi sila sure kung kailan talaga sila pinanganak. So ngayon, madali na po yung paghahanap. Kung talagang implement natin yung na just giving the name, pwede nating i-search. Given yung the date, pwede nating i-search. Kasi nga, digitized na po lahat ng information. And this is just the start. And so far, we started po ngayon this April.
And sabihin natin hindi naman confidential to, but we have already scanned almost 25,000 documents. 5. And, Gaano katagal nyo po trinabaho yung 25,000 we na just documents? started April 22 po this year. April 22. Yes. Ang goal po namin by November 30 of this year, we can scan up to 18 years. Mm-mm. So, papaatras po, up to date na po kami sa 2026. Nasa 2023 na po kami ngayon. So, alam niyo naman po, ang number of births natin every year is about 9,000 per year. Mm. So, just imagine the volume po kung aabot po ako ng 1964. So, malaking ano po. Napakarami, ano? Napakarami po. Pero ang laking tulong po talaga ng digitization. Yes, Like, po. in just one or few type, one click, mahahanap na agad yung kailangan nyo hanapin. Ayun ang Yes po. kanyang natutulong. Yun yung laging ano. Tsaka isa po sa mga ano namin, kaya gusto na namin mag-digitalize yung mga records room namin napupuno na sa dami na mga documents. Pero kung scanned yan, nasa ano lang, sa database mo, sir, Yes po. madali, i-retrieve lang, i-copy, i-print lang. Tsaka maganda po sa mga initiative pa ni Mayor is that as much as possible po, lahat po ng mga systems na gamit ng city, homegrown lahat. Yes. So instead of buying them from certain companies na hindi natin control, yung mga source code, ngayon po, dahil ang gusto natin gawang angiles yung mga systems, we can document, fully documented yung mga systems, alam natin kung ano yung mga changes, para sa mga susunod pa, kahit hindi na po si Mayor ang hahawak, it will be easier for other developers po o administration to continue with what Mayor John has started. Ayaw natin yung bagbagong administrasyon bagong sistema na naman. Sayang po kasi. And we're talking of resources na hindi naman infinite. Diba? Ganun po yan So, At napakalaking tulong yan. At sana maging inspirasyon po iyan ng iba pang mga munisipyo na gawin din yung ganitong hakbang para naman masimulan din nila yung mas konbinyente na pamamaraan sa kanilang mga nasasakupan. At malaki ang papel nitong BPLD sa pagpapanatili ng maayos na business environmental sa lungsod. Bukod sa regulations na nabanggit po ng ating mga panauhin, mahalaga rin ang kanilang papel sa paggabay at pagtulong sa mga bagong negosyante upang mas marami pang negosyo ang umunlad sa Angeles City. Sa aming pagbabalik, pag-uusapan naman natin ang epekto ng digitalization sa ease of doing business at ang mga susunod na inobasyon ng lokal na pamahalaan. Yan ay sa pagbabalik ng Join Tana, Angeleños Philippines Standard Time. It's exactly 10:29. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños.
2 in the morning. Ako po ang inyong lingkod na si Gio. May 30 minuto pa tayong nalalabi para sa programang ito. At kasama pa rin natin live dito sa studio from Information and Communications Technology Division si Mr. Pio Pangilinan and ang Business Permit and Licensing Division ng BBLD na si Sir Enrico Romero. Sa segment na ito, pag-usapan naman natin kung paano gamitin ang EBPLS. Ito yung isa sa mga madalas itanong ng ating mga negosyante. Kung paano ba gamitin ang EBPLS. Kaya naman sa bahaging ito, himayin natin yung mga proseso upang mas maintindihan ng ating mga listeners. Ito, Sir Pio, ano po ba o sino-sino ang maaaring gumamit ng EBPLS? Okay, so as mentioned po a while ago, ang talagang kinikater po nito ay mga business owners na mga either mag-a-apply ng bagong lisensya Or o renewal. So, the system itself po is very easy to use. One is una po, pag gagamitin niyo po yung link na ipoprovide po ng information office namin, and then it will ask you to create your own accounts. So, dito po yung parting hihingin niya yung email address nyo, yung name nung may-ari ng email address na yon, and then isasubmit nyo lang po from the system. Ngayon, i-assess po ng ICTD kung yung account na yun is a really a valid account. Okay. Hindi yung kung sino-sino na lang po yung mga nag-create. So once na na-confirm po na okay naman po yung ginawa nyo, it will automatically send an email dun sa ano nyo, sa dineclare yung email address, confirming na you're now registered to use the system. Okay. So pagka-register nyo po ng system, unang-una po niyang tatanong, ano yung password na ino-nominate nyo so you could access. Bibigyan po kayo ng parang temporary password to access. And then from time na first login nyo, tatanungin kayo yung permanent password na gusto nyo nang gamitin to access the system. So once na na-create na po yon, nakapag-log kayo, dadaling kayo nung system ngayon sa inyong sariling mundo. Okay. Ibig sabihin, doon nyo na makikita Own account. yung Yun own na account yun. nyo. Hindi Okay. nyo po makikita yung account ng ibang mga businesses, sarili nyo lang. So kung meron na po kayong existing na, by the way, we forgot to mention na nakataya po itong online system namin kahit sa mga old records nyo dati sa, yung mga na-apply nyo na po dati, manual. Okay. So, Nakataya po siya BPLS sa Business Permit and Licensing System na existing. So, naka-reflect na po doon Yes po. sa account Sa mo existing lahat. namin. yes, naka-reflect na po yun. So kung renewal yan, makikita nyo na po ngayon yung business nyo na, meron na pala akong account dito. May Mga previous records po previous siya. records. So, Yes, history history siya. po. Oo. So ngayon, tatanong kayo, are you applying a new business? Kasi may mga owners po kasi multiple business po yung gamit nila. O kung renewal. So may option po doon na you could click kung application and renewal. Ida-direct po kayo ngayon sa appropriate na page. Kung renewal po siya, may mga tanong na kailangan yung sagutin na straightforward lang naman po. At kung application is the same. And then, magkakaiba lang po siguro sa mga documents na kailangan yung i-upload. Again, the mga documents na i-upload nyo po are just screenshots of your documents na kailangan nga. Hindi katulad po dati. At least ngayon, alam nyo na po ngayon na kailangan ko pala ito. Hindi yung nasa munisipyo ka, doon mo malalaman na kailangan mo pala ito. So you have the time to prepare. Nandali, i-hold ko muna yung application ko. Kailangan ko palang i-provide itong ganito. Lilitaw na po doon sa system. System Ano po. yung mga documents na kailangan mong i-present? At kung iisipin, kung manual pa yan, kung mali man yung registration mo sa una, kailangan mo pang umuwi, tapos babalik ka pa Yes. dun Opo. sa venue. Pero dito sa online na, babalikan mo lang, i-close mo lang yung account mo, maghintay ka, tulugan mo lang ng ilang oras, pwede mong balikan agad. Ganun ka convenient. Ito po, may katanungan. Papaano daw po kung nakalimutan ng kanilang password? Paano po ang proseso nito? We have created hotlines po na may number kayong tatawagan or to the email also, through email, para i-reset ang password nyo. But again, to reset, kailangan nga namin po ulit yung valid email address nyo kasi yun yung ating means of communication. So kung ipapareset at na-reset namin, mag-email po sa inyo ulit yung system na reset na yung password nyo, maglalag po kayo ulit using the same email address para po kayo uling bagong applicant na can you type your elected password. Pero same email address po yan. Okay, sana nasagot yung katanungan na yun. At ito po, may subscription fee po ba?
Diyan wala sa paggawa po. ng account, wala. Wala Libre. po. Wala po. Zero Libre. po yan. Okay. Doon tayo sa libre. Libre Ito po, po may yan. limitasyon po ba sa uri ng negosyong maaaring gumamit nito or free to every business? Nga po, Kahit wala anong negosyo. po. Kahit anong Okay. negosyo. Ano po ba yung mga requirements para makapag-apply? Ito, isa-isahin Isa na po. natin. Opo. Para makapag-renew ng business permit online. Ano-ano ang mga ito, Sir Rico? Yun po, ang basic requirements po sa renewal is yung previous permit, yung pong means ng gross sales niya for the last previous year, like ITR, yung pong mga quarterly percentage tax niya or financial statement. Tapos yung valid F6 niya, kasi po isa na sa requirements namin yung sa Bureau of Fire. So, valid F6. Tapos po, yung barangay clearance. Yung barangay clearance naman po, sa amin na-issue yun kasi naka-integrated na po yung barangay sa amin. And yung sa cedula po, sa city na rin po makukuha yun. Okay. Sa mga new business naman po, sa mga single proprietor, kailangan natin ng DTI registration. Sa mga corporation, yung SEC registration. Kung nangungupahan siya, lease of contract. Kung hindi naman siya nangungupahan, kung own siya, yung proof of ownership like title, tax declaration. Tapos yun po, F6 pa rin po, valid F6 pa rin po. So mauna pa rin pa siya sa fire. Tapos yung barangay clearance na sa city na rin po nakukuha at yung cedula po. Yun lang. Sa inyong karanasan, Sir Rico, anong papel or dokumento yung karaniwan na nakakalimutan ng mga aplikante? Meron po ba? Isa po sa mga nakakalimutan yung mga HOA certificate kung Okay. sa subdivision sila. Hmm. Minsan naman po yung kung nangungupahan sila yung mga contract nila po. Dapat valid yung contract. Bine-verify namin sa assessor kung bang yung lessor yun na siyang may-ari ng mismong property. At minsan naman po yung mga occupancy permit nila. So hindi po namin tatanggapin kung walang occupancy. Okay, and we are now all informed about the requirements na kailangan natin para sa pag-a-apply. Maari po ba ninyong ilahad ang step-by-step process ng paggamit ng EBPLS? Ayun po. So, doon po kasi sa, alimbawa, sa application o renewal, may mga documents nga pong i-upload. And you don't need to worry po, baka may kulang o mali. Kasi po, pag kasubmit nyo ng mga documents na yon, si BPLD naman, on their end, meron silang system to assess kung ano yung mga kulang yung documents. So, halimbawa po, inihingi po nila yung SEC registration nga at hindi nyo na-submit, mag-i-email po sa inyo yung system na yung invalid yung incomplete yung documents na sinubmit nyo. Ngayon, pag pinuntahan nyo uli yung system, kailangan yung i-upload uli yung document. So, ang kagandahan po nito nga, nagsasagutan kayo ngayon sa email na lang. Okay. Hindi na yung, mali pala yung na-i-upload kong documents. So, pwede nyo po ngayon i-upload yung corresponding documents. Until such time po na na-assess nga po at tama lahat ng mga documents nyo, pupunta na po kayo sa next stage. Is yun nga, we have successfully assessed your documents at lalabas na nga po yung bill of, yung tawag nyo po doon, yung Assessment. payments nyo. Yes po. Yung babayaran nyo, itemize po yun. Okay. Makikita rin po yun online. Na dati piniprint pa yan sa munisipyo, ito yung babayaran nyo. So ikaw ngayon bilang owner, alam mo na, ito pala yung babayaran ko, bukas ko na lang bayaran. Di ba? Hindi mo na Naka-itemize kailangan po lahat ng babayaran. Pati Lahat po yan. barangay clearance, pati cedula, lahat po. Base tax, lahat po. Lilitaw doon sa assessment niya. So makikita ng tao yun. That's the time na po na pwede na siyang mag-proceed na magbayad. Tapos pag nakapagbayad siya, only GCash, hindi. So, land bank account lang po. Yun po, yung sabi ko nga kanina, if you're ready to pay, meron naman doon na, ayun nga, for payment na. Pag click mo yung button na yon, ida-direct ka ngayon sa portal ni Land Bank. Although, limited yung pwede mong baguhin kasi nga, para hindi na ma-distort yung data, lalabas na kagad po yung pangalan mo, magkano yung babayaran mo. Ang tanging ipoprovide nyo na lang po is yung Land Bank account nyo. Okay. At yan, paano po makapagbayad ng fees ang mga gumagamit na sistema? Yun nga po. Like through Land Bank Land only? Bank yan. Online din po yan. So, ibibigay nyo lang yung, halimbawa, yung account number nyo sa Land Bank. Halimbawa lang po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, pagka-click nyo, automatically be-verify naman ni Land Bank kung valid yung account.
Kung valid yung account, meron ka bang pondo to pay the particular amount. Once okay po yan, successfully, magpo-post po yan ng report na you have successfully paid yung dapat mong bayaran sa munisipyo. And then from there, next stage po, dahil nabayaran nyo na, meron pong option yung system para po sa business permit. Yes po. Meron po kasing option ngayon na kung gusto nyong pa-deliver yung business permit nyo sa bahay nyo, o Kunin pwede nyo. nyong i-generate o kayo na mismo kumuha sa munisipyo. But then, hassle din po yan. Di ba? Yung kukunin mo pa sa munisipyo. The system can also create an electronic copy of the business permit Okay. na tinatanggap po ng munisipyo. So, hindi pwede mong i-print po yun na ilagay mo sa harapan ng business mo. So, may QR code naman po yun na sa'yo lang po talaga yun. Ganun kadali. Yes. Oh, Pero wala in-encourage pa rin po namin sila kunin yung hard copy Oh, nila. Kasi yung hard copy po is hindi siya kamukha ng texture ng pinrint mo. Kunyari, pinrint mo lang sa bond paper. Yung permit namin kasi is hindi lang siya bond paper eh. And ngayon po, dun sa ni Mayor John, lahat po ng mga permit na ini-issue namin para matrace namin kung legit yun or fake, meron kaming security seal. So, pag pinrint mo po sa bahay nyo, hindi mo makukuha yung security seal. Pero meron naman po siya para makita namin kung legit siya, meron siyang QR code. Pero yung hard copy na napiprint sa amin, may security seal siya. Mas mainam na kunin na sa Yes po. munisipyo. Pero po sa ngayon, dahil wala pa kaming, sa iba po kasi meron silang partner na mga courier na nagatid. At kasalukuyan naman po, nagsasaturate kami. So, sa amin na muna po, mag-free delivery po kami sa mga hindi makakakuha. Kung gusto nyo lang pa-deliver. Ito po, halimbawa nagkaroon ng technical issues, ano po ba ang dapat gawin kung makakaranas ng ganong issue habang ginagamit ang EBPLS? Good question po lagi. Well, dalawa po actually. One, yung part na yan po, yun nga, we're readying hotlines na you could call. Again, business hours nga lang po. So that kung may mga technical issues, may re-report sa amin. At the same time po, yung system namin is capable of parang monitoring mga downtime niya. Alam mo, may mga errors po, mga audit logs, na instead of being reactive, we become active lagi, proactive lagi. So para alam namin, ay nag-error pala si business 123 nung nag-apply. Ano kaya naging cause ng error? So bago nyo pa ng-report, alam na namin nag-error po kayo. So at least alam na namin yung isasagot na namin by the time na kung tatawag man kayo. At kung tatawag man kayo. Even if hindi man kayo matumawag, magagawa na namin ng paraan on our end. Ano po yung hotline para sa technical concerns? Hindi ko pa po naano yung hotline, but we're still kung anong number yung ibibigay nga. At least ang gusto namin, hanggat maaari po, covered namin yung mga critical hours kahit sabihin mo. Kasi hindi po natin maiwasan kasi may mga tawag na mga business owners, baka gabi nila ginagawa yung mga nila. So sa ngayon po, baka i-announce na lang po ni CIO kung ano yung mga hotlines na gagamitin. Yan, maraming salamat po sa pag-inform sa ating mga Angelenyo patungkol dyan. Puputulin muna po natin ng saglit ang ating pag-uusap. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman natin ang patungkol sa epekto ng digitalization sa ease of doing business. Ito, ang digitalization, ease of doing business again, and yung mga huling mensahe ng ating mga panauhin. Yan ay sa pagbabalik ng Jointana Angelenyo's Philippine Standard Time. It's exactly 10:46. Join! Ta-da! Angelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jointana, feel the beat. Angelenyo's on the street. Turn it up, let the city say Jointana, Angelenyo. Join! Ta-da! Angelenyo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know.
Tana Angeleños. Joy, Tana, Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Joy, Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn radio, let the city say. Joy, Tana, Angeleños. Joy. Check your time, it's 10:48 on the clock. Ito ang programang Join Tana Angeleños. Nasa mga huling bahagi na po tayo na ating palatuntunan, pero handa pa rin pong magbigay ng impormasyon sa inyo ang ating mga special guest na sina Mr. Pio Pangilinan and Mr. Enrico Romero. Shout out to our boss, Sir Perry Pangan, for tuning in dito sa ating programa, and he's wondering kung sino daw si Sir Pio Pangilinan at ano yung relation niya to Senator Kiko Pangilinan. Baka kamag-anak nyo, Sir Pio. Malayo po. Magka-apelido lang po. Pero I have a brother whose name is Francis Pangilinan talaga. Okay. Kiko Pangilinan din ang pangalan po. Kataon lang. Ayan, ito sa huling bahagi, pag-uusapan natin yung patungkol sa ease of doing business through the EBPLS. Sir Pio and Sir Rico, paano po nakatutulong ang EBPLS sa pagpapalakas ng ease of doing business sa Angeles City? Yan po. Isa po sa gusto ng ease of doing business, yung tsaka nung ARTA po is yung no contact policy. So isa po yan yung EBPLS ng system na online, walang contact sa tao, mas madali, nasa bahay ka lang. Parang zero step nga sabi is sa bahay ka lang magre-register, hindi mo na kailangan pumunta ng City Hall at ma-print mo yung permit mo sa mismong bahay mo. So, convenient po sa mga tao. Sana maranasan po ng ibang munisipyo Yes po. yung ganyang proseso. Hindi na lamang Actually po, yung iba babanggit. meron na. Yung iba meron na. Oo, meron naman Kasi po yun ang gusto ng may EODB law tayo eh. So, hinikayat lahat na mga LGUs na sundin yun. Yung ganung patakaran, Yes po, lalo yung na patakaran. 2026 na. Yes po. Talagang digitalized na yung Nandiyon na tayo panahon sa natin stage na ngayon. yun po eh. Napakalayo po no, kung iisipin din yun ng mga panahon na late 2010, 28, even Yes, 2020 way mga- back. Grabe yung yung pag-apply for business permit or even yung transaction ninyo. Like mano-mano lahat Mano-mano nangyari. lahat. Kayo na, napakaganda ng gantong programa na Oh. online na lahat. From mano-mano, ilang days kayo eh. Ngayon, yung kahit hindi pa kami EBPLS, hindi pa kami digitalized, pero computerized na kami, nagagawa namin ng one-day process yung isang permit eh. New and renewal eh. Yun po yung napakahalaga yung talaga. mabilis. Ano po ba yung feedback na natanggap nyo mula sa mga negosyanteng gumagamit ng online system? Since hindi pa nga po talaga siya officially na launch, wala pa talagang feedback. So, ang target nga po is really this June. Mai-announce ng information office kung ano yung eksaktong date. They could visit the link. So, wait lang po ng konting few more days. Okay. And they will get the yung link nga po pupuntahan nila para ma-access Pero nila yung may system. abang-abang na syempre. Abang-abang na po. Inaabangan na. Ito, speaking of feedback, i-greet lang natin ang mabilisan itong mga nakatune in natin sa CLTV 36 Facebook page, si MJ Birao Behuna Labordo. Good morning daw and have a blessed day po sa ating mga panauhin ngayon. Hello as well to Claudette Caraan and to Joselle Sarmiento. Happy listening. Ito po, saan po ba maaring makakuha ng karagdagang impormasyon o assistance sa mga gustong gumamit ng EBPLS? Yan po, sa CIO page po ng Angeles City. Meron din po kami yung email namin, yung bpld@angelescity.gov.ph. Pwede silang mag-inquire doon sa email namin. Okay. At makapagtanong ng mga katulad dyan sa mga documents, sa process po. Ano po ba yung mga official contact channels ninyo? Pwede nyo po bang ibahagi? Like, yung pwede nilang tawagan para magtanong. Wala pa kaming hotline eh. Hintayin ngayon. namin sa ngayon Okay. po. Pero yun po yung email ad namin at yung CIO. Yun naman pong kasing CIO is dinidirect sa amin sa mga office na mga katanungan na
ipinapaabot sa CIO. Kung ano man office yun, idinidirect po ng CIO. Okay, sa mga so offices. for now, direkta muna po sa opisina. Ayan. At Yes, abangan nyo na lamang po yung mga hotline na i-update Yes, ng ating mga panauhin. At I-announce din po sa CIO yun. At bilang pagtatapos po, ano po ba yung mga inyong mensahe sa mga kasalukuyan at aspiring entrepreneurs ng Angeles City? Sige, unahin na po natin si Sir Pio. Well, sa ngayon po kasi, yun nga po, as I mentioned a while ago, ang directive po ni Mayor is really full digitization. We're trying to automate everything po, mga manual processes na involved sa munisipyo. At I think it does only affect the mga business owners po. Kahit po yung mga ordinary citizens natin will benefit from these changes po. Lalo na kung ma-implement po lahat ang mga systems na ito, hindi lang makakatulong sa kanila, it will be in terms of yung mga pila-pila, wala nang pila-pila sa munisipyo. Lahat naman po ngayon may mga cellphone na, pwede nang mag-view nila sa cellphone nila kung papayagan naman sila ng system. Another, siguro pa mabanggit ko na rin po, marami pang mga systems ang binabalak ang munisipyo. Maghintay po kayo, baka mabigla po kayo. Pwede na po kayong mag-book ng tricycle. Oh, wow. Okay. Kung po baka tayo po ang maging kauna-unahang syudad sa buong Pilipinas Na mag-book ng ka tricycle. ng And tricycle. yung payment method is Is online. online. So, GCash, QRPH. Kung hindi man online, at least yung payment po is computed na ng system, babayaran mo na lang yung tricycle driver, hindi na siya makikipag-argue sa inyo dahil nandun sa app yung payment. Pwede mismo. daw po bang lumipat sa lungsod ninyo? Again, marami pang gagawin. And exciting po ang mga susunod pang mga araw. Again, all these things, lahat po ay para sa ikaganda po ng proseso. sa Version syudad. 1 pa lang yan, sir. Ha? Nasa version 1 pa lang po tayo. Again, nasa first term po ni Mayor. And first year ni Mayor this year. And then marami pa po tayong magagawa sa mga susunod pa mga Even panahon. kami mga taga-subaybay, sir, is excited para sa pag-unlad pa Yes, ng sir. inyong lungsod. Kayo, Sir Rico, baka may gusto po kayo Yes po. idagdag. Sa mga po bagong mga nagnenegosyo, siguraduhin lang, tama yung mga documents. Madali naman po ang pagkuha ng permit. Kahit new business na, 1 day lang po ang process. Tapos kung malalunch na namin yung EBPLS, mas madali po para sa kanila. Kahit hindi na sila pumunta ng City Hall, makakapag-register sila. Sa mga renewals naman po, siguraduhin lang na maaga silang tumubos ng permit to avoid penalties po. Okay. Ayan, at maraming salamat po muli sa ating mga panauhin. Malinaw na ang digitalization ay hindi lamang po tungkol sa paggamit ng technology, kundi tungkol din ito sa pagbibigay ng mas mahusay, mabilis at mas epesyenteng serbisyo para po sa publiko sa pamamagitan ng EBPLS at iba pang modernisasyon initiatives. Mas napapalakas po ang negosyo, ekonomiya at serbisyong pampubliko sa Angeles City. At yan po ay sana makitaan sa iba't ibang lungsod dito sa Pilipinas at sa Central Luzon, pangunahin na. Muli, maraming salamat po kina Mr. Pio Pangilinan ng ICTD at Mr. Enrico Romero ng BPLD. Bilang panghuli, bago po namin kayo bitawan, baka may gusto po kayong batiin. Ito na po ang inyong pagkakataon. Kumusta hula sa mga taga-ICTD shout out, Parang kinikilig si Sir P. Sir Pio. mga tao ko sa ICTD, kumusta po kayo? So, Okay. Ako po, babatiin ko lang yung mga staff at mga tao sa business permit pa. Again, thank you po sa pagpapahalaga at pagbibigay ng impormasyon tungkol sa EBPLS at sa iba pang serbisyong iniaalok para po sa ating mga negosyante. Umaasa po tayo na sa pamamagitan ng mga makabagong programang tulad nito, mas marami pang Angelenyo ang mahihikayat na magnegosyo at maging katuwang sa pag-unlad ng ating lungsod. Ako po si DJ Gio at ito po ang programang Join Tana Angelenyos. Magandang umaga at mabuhay ang lungsod ng Angeles. Come on, join!